Yun! Wow! Wow! Madami ba dyan oh? Ang laki! Meron pa? Parang may ahas. Okay guys, good PM. Tignan natin daw kung ano yung kukukain nila. David. Si Kaenggo at saka si David. Yung tawag nila yung sa Ilocano tugi. Pero mas malaki to. Boga. Boga daw ang tawag. Pakita mo yung tinik niya pre. Ano? Ito. Pero parang matigas ata. Pre, video mo to pre. Ay yung tinik yan. Oh, yung tinik niya. Oh, yan. Ano yung pangkukay nila? Parang unan daw yun kalaki. Malalim ata Malalim? Malalim yan? Malalim? Nalolobisit na yung dara. Maraming tinik. You know, yan. Yun. Yan yung mga malalaki. Kita nyo naman guys, parang barbed wire no? Nasa ugat daw yung ano, yung sa Tagalog yun bro? Yung bunga sa loob. Yung bunga sa loob. Yung bunga sa loob. Sa lupa. Oh, tignan mo yung barbed wire Dave, masugatan ka dyan. Andito kami sa anong tawag dito sa bundok. Doon naman yung Kapatagan no. Doon Kamaisan. Nasa Mangamin ngayon riga mo usatan. Shout out kay Gaw. Doon. Yung DJ katropat nga mamartag katamalakayan. Number 1 ni Along. Ni Sandubal. Basta may kinipari chongay. Labas na. Labas na dyan. Sarap. Dan. Dave, murmur mo sing. Murmur mo sa mga napalibingan ta sa akin ta. Ayun sa amoy. Okay guys, si Pare Resty na yung babanat. Yan, papakitain niya tayo ng malupit na diskarte sa paghuhukay ng buga. Yun. Banat Pare Resty. Pare Resty lang malakas. Bale. Ito yung ano nyo. Ito yung kahig niya. Pababa. Doon. Tapos yung tinig. Marami. Diyan mamaya papakita namin. Talagang kumukontrata si Pare Resty. Magukay. Ni? Talagang lumabas na. Oo. Ang galawan yung pinakita niya. Yan mga kaibigan. Ito ngayon natin yung pagbubungkal ni Pare Resty. Utang na oh. Medyo nasugatan mga kaibigan. Laki. Yan po. Abangan natin. Ipagpaglis na yun. Talagang malupit si Pare Resty. Batang 90s. Yun na. Takal siya. You know. Sinlaki daw ng banga. Malupit talaga. Ang masabi mo para Dave? Hindi ka niniwala. Alright. I'm not feeling well kung wala mo ni Dave. I'm not feeling well. You know. Wow! Malupit talaga si Pare Resty. Gamit lang yung maliit na kutsilyo. Dave, kailan di pala mo aji kong Dave? Dati mga bareta pala yung ginagamit ng Pare Resty. Yun, meron pa isa. Dave, kailan di palam Dave? Sugatan na naman pare. Sugatan pre. Dalawa o magkatabi. Sensitive kasi yan pre. Oh. Once na nasungkit mo yan pre, madudugo yan. Teka Pare Resty, punta ko dyan. Tuluan kita. Wow, ang sakit. Daming tinik. Uy, Dave po. Mga pe. Alis ka na dyan. Doon mo na yung bareta Dave. Tatlo na? Dito ba ito? Meron pang isa doon. Dave, Yun alis ka na dyan. sugat Kukunin na mo yung sugat. bareta. Ito yung malaki. Ito yung puno niya. Ganyan karami yung bunga. Gano pre? Ganyan kalawak. Nyamanteg. Wow! Dami naman. Oo. Yung paa mo. Bakit tayong naghukay pre, Ay, sumabit. Yung
Pam na ako. Tinig. Dito na ako. Takan. O, ano ba? Yun. Babanatan na mga kaibigan. Yan. Bali malaking hukay na yung ginagawa natin. Yan o, malaki yan, Frey. Oy. Huwag mong ramasin may bulb wire yan. Okay guys, ganito pala yung tinik niya. Bago mo makuha yung ugat niya talaga. Buong ugat. Ito, pagdadaanan mo muna to. Tingnan mo kung gaano, tingnan nyo kung gaano na siya katalim. Yan. Tigas yan. Tigas. Marami yan. Ito, binubungkal na. Yun, isa. Yun. Okay. 1-0. Ano bro? Yung sinasabi nilang gabo. Yun. Buga. Gabu. Fresh. Malapit. Huwag ka mo pre. Mag-smell ka. Pre. Smell ka pre. Para ano natin. Smell sa... Bro, smell sa cam. Yung ginagawang puto Lupit. sa cake. Talaga. Lupit talaga. Ay, Meron pang hinukay dito banda. Tara, ipunin natin dito sa taas. Yun. Ganito yung itsura niya guys. Yun. Okay, isa. Meron pa dito. Ito. Dami kasing tinik oh. Ito. Mga tinik. Sobra. Mga tinik yan. Ito. Mga tinik. Yun. Kaya mahirap ding bungkalin. Ito yung isa guys oh. Lumalabas na. Okay. Andyan na yung rasbak namin. May dalang pala. Pangmalakasan. Yun. Pangalawa. Huli. Dapa, ito Dave. Marami pa to. Yun. Ito yung pangalawa guys. Yan, tingnan nyo kung anong tawag sa inyo to. Bale, pa-comment na lang. Dalawa na. Malupit talaga si Foresting. Malupit ang galawan yung pinakita guys. At ini bro, dakil bro. Magdakil po na. Ganun tayo batog mo tago. Batog nito to. Ito na. Sinusungkit na naman yung isa. Guys. Mabilis kasi yung umiyak yung ano na yan eh. Buong ugat na yan eh. Pag natusok lang konti. Lumalabas yung dagta. Kulay puti. Puti na malagkit. Pre, di ba malagkit yan pre? Yung lumalabas. Parang ano yan? Parang milk. Parang milk. Milk na may gatas. Dati nyo. Malaki-laki to guys oh. Mahaba. Yun, pinipilit na. Binubungkal na. Yun, umuyog na. Ginagamitan na ng lakas guys. Lakay, wala mutay. Malakayan nga talaga. Malupit ang galawan na naman yung pinakita. Oy! What? Biyak guys. Kita mo, tigaraw mo. Basit ko na ko. Tigaraw mo. Kitira mo. Wasak. Ito buong buo. Kunin mo rin. Solid. Ito guys oh, kulay puti yung laman. Yun. Makatas yan. Sarap yan kahit walang asukal kasi manamis-namis na yan. Yun! Wow! Wow! Madami pa dyan oh. Ang laki! Meron pa? Parang may ahas. No, pre, nakapulupot na yung mga tinik sa akin, pre. Marami pa. Go, smile, pang ka. Smile. Dave, ganun Dave. Smile ka mata. Hindi mas. Pala. Laki guys, oh. Pakitrasin mo yung Yan oh, tatlo na. Gaing pa ito. Laki. Laki na. Parang sinlaki na ng tuhod, oh. Oh. Boom. Mas malaki pa. Laki. Bihira na yan guys. Meron ulit silang nakita oh. May kasama pa. Yan. Pero mas maliit na lang. Pero masarap yan. Yun. Oh. Wow! Dave. Wow!
Dave naman eh. Wow! Alright. Tunay yan kayo. Bang yung balbo. Tunay na yan, pre. Barbed wire na tunay na yan. Meron pa ulit. Naku, meron ulit oh. Grabe guys, sobrang dami. Meron pa doon. Yun. Parating malaki yan. Sinlaki ng kamao ni Pacquiao. Hindi pa tayo nakakarating dito guys oh. Yan. Ito, saka ito. Balbo. Yun, yung tinik na malupit. Yun. Oh, shout out naman kay Baldo Malakayan. Oh, Baldo Malakayan. Punta ka na daw dito, magkali na lang ng tungo ng ano, Boga. boga, Tagalog si Boga bro. Boga. gabo. Bakit, Ayan o. bakit ang pag hinukay mo may mga tinik sa ibabaw? Siyempre, urmot niya. Parang tao. Parang tao. Oo. Pero masyadong matulis. Siyempre Yung sabaw naman malambot. Iba naman yun. Hukay ni. Ang siya, patangkat inan. Makilat. Maraming singkamas dito. Malaki to pre. Oh. Oh, tangin na. Ba't wala si Baldo? Ba't kasama niya oh? Ni, nag-Ilocano na siya. Sumandal kasi sa ano pre. Yung ugat, putulin mo yan. Sa ugat pre. Malaki pre. Malaki pre. Yun. Ano? Ibukwal mo na. Piu piu. Eh, mo yung kalabaw, hindi naman masayang, madami yung asin. Ang dami naman bayog dito oh. Lechon kalabaw. Lechon kalabaw. Kakaiba yung pre. Tikim ka na ba ng kalabaw? Kahit banbanin na natin mamaya. Ay, wag ka. Magkambas na tayo ng kabanan na mais at palay. Ang kalaab. Ayaw ko kung si Sandoval lang ang utang. 2 kaban na lang. Patipot. Ayaw ko si Sinsa mo mayo gawin tayo. Pag si Sandoval lang ang utang, ayaw. Oh, shout out Sandoval. Sabi nila, Mahirap magbayad. pag ikaw daw umutang ng karne, Li, bugat. Padaman dyan yung toy. Daman to yun. hindi ka daw Hindi, isang sang ito eh. Isang sabi. hindi ka daw magbabayad ng karne. Kung ano ramot natin ni pre. Niya. Nyamot tong pre. Sabi ni Sting, mahirap ka daw pautangin ng karne. Ako naman. Ikaw naman pre. Ang tik na yan. Panay iyak sa akin pre. Next move. Eh, hindi ko sanay yung itak ko. Itong itak ni Dave ang gusto ko. Hindi ko ni mo Yun. yung pala. Hoy! Ne. Unang sabak. Ay, hindi. Mga vloggers. Papakita nyo tayo ng malapit na galawan. Guys. Ito, malalaki. Parang ulo. Parang ulo kalaki yan. Malakas yan. Ang Kasi, pagkaraw. malakas yan kasi hindi pa kuminood ng isang linggo yan. Yun, sabi na. Basa. Ayan, ka na lang. Nakakatakot ka. Utangin na, meron ka pa dito sa suli. Laki. Solid. Kilata. Malaki yan. Meron pa. Yan. O, yan. Magpakirigat ka na dyan. Pahaba yan, pre. Doon sa sa ibabaw. Hanggang sa ano na yan, pre. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Malalim to. Diyan sa baba. Malalim to, oo. Hindi may pala naman diyan. Putang na dyan ba? Ang balak. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. May pasngat ato. Urat. Ang Hanggang dakong siya ata. sa baba. Grabe, ang dami. Ito na Yun. Malupit ang galawan. Halos di ko ma-videohan yung paghataw niya ko. Sobrang bilis. Malaki yung katawan eh. Busog na busog. Parang din. Alupit. Maraming atang tinagong patatim to. Putang na. Grabe naman yung patatim ko. Malaki yung patatim yung kwan eh. Nay! Uy! Wasak na, wasak. Nay! Kilata ko nakka. Okay na nagadindong lang sa kabat ni Ramot. Kasama pang ikamot pa.
Wasak. Wasak pre. Malaki pa yung ano, natira. Nasa mait. At pala, dito na muna tayo. Sabi na tao, rin makilawat ako. Yun ang laki, guys. Parang ulo ng sanggol na ano, pre. Kompleto yung ban eh. Yan. Pilitan naman eh. Talagang malapit bumungkal to, pre. Huwag si pilitin. Nya, magaling yan, pre. Bakit You know, kasi? yun. Utang ina. Batang-bata. Dahil dyan, bigyan kita na. Pre, batang-bata. Smile ka naman dyan, pre. Shout out naman kay Banjol. Kay Banjol. Oh, riders na wala. Apo, utang ina. Yun. Dalawa sila sa loob. Yun. May hito dito, guys. May hito. Pero malakayan naman sila. Sure ball. 99.9%. Tangin na, sa akin 101. 101. Grabe. Ingat-ingat, maraming kalaban. Marami. Yung malaki yan. Tatlo yun. Ay, doon pa. Kitang-kita nyo naman guys. Loob. Yun mismo malaki yan. Paano niya kukunin yun sa loob? Sabay video call. Ako dito yung cellphone ng pinyalo ko pa rin. Sakto lahat si Kagaw. Isang kegum na. Lapat niya. May miss naman kay. Talo, nagdakadik na. Ay, may kapaling yung ta. Ipas ka mo, gaminlingin ka na mo. Bulig na eh. Dating ano eh. Gusto mo na. Yo. Okay guys, ito na yung binubungkal namin kanina. Bale, doon kami nagsimula kanina. Ngayon, dito na. Yan. Binubungkal na din doon. Ito, yung pinakamalaki ata to kasi kanina pa to eh. Kambal pa. Yun. Bale, ito na yung nakuha natin. Kalahating sako na. Ayan. Dami. Yun. Dami. Yung mga malalaki nandun sa loob. Oh. Ito. Ayan. Ay. Mamaya lalabas natin. Pagod na rin kami. Yan o. Malapit nang lumubog yung araw. Ay, pero green na green pa rin yung mga mais sa paligid. Dito kami. Dati nung mga namin, mga bata pa kami dito kami nagbubungkal ng mga buga. Wala pang mga mais dito. Yan. Ito binabalik-balikan namin. Sarap eh. Bro, ano? Update. Last na to? Oo. Pag nabungkal namin yan, last na. Doon. Pahirapan kasi itong ano to eh. Ipit. Doon mo mong kalay. Para may pagkuhanan tong dito. Ito, dito mo kunin. Kamukas na yung butas din sa baba. Para may pagkuhanan itong isa. Sige, buwasan mo. Ikutan natin. Hila na to, diretso na yan. Putang ina, hindi pa nagalaw. Tigas! Ayaw gumalaw. Pahirapan. Ayaw pang gumalaw. Puro sanga. Last na, uwi na kami pag nahukay ka namin. Okay guys, uwi na kami. Nakuha namin yung malaki yun. Bale na bali. Di na namin kayang kuhanin kasi nasa ilalim ng mga ugat na ipit. So next time na lang ulit. Ay, kalahating sako rin. Halos. Bigat yan. Yan, may makakain na naman. Dami. Tara. Benta na kami. Benta. Okay guys, uwi na. Ito si pare. Paristing.
Nanguha lang ng pagkain ng kalabaw pero may uwing boga para sa pamilya. Si Paris tigla malakas. Hi guys. What's up? Lupit. Hindi mga kasama namin. So mamaya papakita namin yung mga nakuha namin. Nakapagod din. Sige kayo sa'yo lang. Lahat sila ubengan niya kuka-kuka. Broad mo? Wala ta mag-video. Live ko. Kuka. Ay, apa? Anay mo sa Masa ito ang mitara. nagadumot na sugot-sugot yun eh. Lahat, so kamutaan. Ito, Hari? Kuka.